Nah, KTM pag yun. KTM mga boss. KTM versus malian nih, kan KTM pag yun. Duk 390. Duk 390 yun. Shit. Ang sala ni mo? Si sala? Mana? KTM 390 mga boss. Disgrasya. Saan nag-drive pa ng isa? Oh shit. KTM versus ang sa tanga motor ang isa Underbone, Bragway 100 Delicats bungkag.